Tropiko. Ay, oras na yun, alas 5:50 mga idol. Akablaon tayo mga titi, agaboy-boy tata ni Daisy Juan, ni Irene Rosemary Ganotisi. Good morning mga idol. Good morning my Ganotisi family here and abroad from Bulacan with love. Hello, ma'am. Hello ma'am. And of course, the Annabelle Arizabal. Morning idol watching here at Wow na Wow Kurimao. Have a nice day mga idol. Pati ni Marites Valentino Liana, Clarita Tangona, Jesslyn Dumlao, and of course ni Ma'am Elvesa Villanueva. Ay share nyo man mga idol, dito'y pag-buyaan nyo. Okay. Natagon daway. At aptirigas at adatupay mga idol ti agabuya. Para tayo mga idol. Okay, idol Glenn. Okay, dito imabalin tayo nga recommendations and suggestion how to fight the fake news, okay? So, number 1, palakasin ang digital literacy. So, Yes. turuan ang mga kabataan kung paano mag-check ng source. I-introduce sa schools ang basic fact-checking skills. I-explain ang difference ng opinion versus verified news. Okay, sa baling amin DJ opinion ken dete verified news. Digi news ka talaga. Kente opinion lang. Correct. Kasi no daduma digijay news agbalbaling opinion tayo isu ti agwarwaras. Di mo kayat nga masamak. So no dadum pata adang min DJ selective hearing tayo nga kayat tay laeng ti mangag. Isu nga digijay laeng ti opinionated. Isu nga stop, think and verify bago mag-share. Okay? So dapat din siguro isama sa curriculum ang media and information literacy sa mga estudyante. Well, talaga, dapat lang, di gamin. Palawakin natin ang media information subject. Siguro kasi nga talaga kung madapat. Pero meron kami dun sa communication, may ganyan tayo eh. Actually may ganito. Pero dapat hindi lang sa mga communication students kundi sa lahat. Kasi amin ko ma. Isapasap dapat digito'y high school ada ko maka-student. Kasi ako susarda mo ti cellphone. Digito'y high schools. Digito'y junior high kana digito'y senior high. Sa bagay digito'y elementary mabalinda nga masursuruan for kasla lang ko dato'y kasla lang ko prerequisite ka dato'y nga information literacy. Tapno maagapan da dito yung fake news tiltila da nga fake news ta kinalain do bibuit TikTok di kito actually idol Glenn no da dumakat may information kuma information platform iti TikTok ngem gaputa halo-halo mo ton madi mo ma-filter ti kinaado ti adata TikTok kinaado ti adata YouTube kinaado ti adata Facebook kinaado iso nga dapat nilang pagbuyaan nyo kadagit legit news online platform mga idol. Di ka main? Well, turuan ng students kung paano gumagana ang algorithm ng social media tulad ng Facebook, TikTok, YouTube. Kasi adang amin ti algorithm na nga no talaga nga di mo madlaw kung dahil ko mabuybuya kit sulat agparparang lidyan. Correct. Gusto la unay. No, dahil adaman buybuya mi tata amin chain reaction de jete algorithm na iso de. So bigyan din ng responsableng paggamit sa internet. Tayo nga galo ka di kita ubing no kung ada di eskwela laging gana nga agawid da kisyo pala ububraan dahaan na po no kung adala ang oras da nga may kanti cellphone tapno maubrada mo di gijay assignments da o di gitay kwada nga hanyo nga anya di papawilan nga ag cellphone ni suda nga tay handa nga makigaman gaputa tay mag-ground ba tingad mo sawon handa nga kasi yung apay ko na maka-agreeable de daw no aglalang mabalin kasi sabsabali tatan mga idol mabalin nga ikanyo ti schedule by schedule deto pinagigam dati cellphone no dayjay ko make it as a reward for them no that no adaman na pindas nga kwada nga no kumanalaing dayjay school or kwa then di mayat nga ubraen no kas bilang man kasjay agigidan kayo nga mangan iti rabi jay like pagtutungtungan yung
Iji mo ba lang nga masintir nga dapat awan iti ang cellphone habang mangan. Yes. Diba? Katati pag may tanong deta, no, ang sasango kayo amin. Kasi, nabasa mo kung deta, Idol Glenn, diba, may sakang mangan So, ano to, Braem? Nagbuya kalatan while eating. Or, nagbuya kalatan while eating, or ayam kalatan while eating. Madiyo sunutan dete mangan kayong agigiddan ngem nakigdum kay amin cellphone. Madi. Madiyo. Pati mo dito partner mo kit, di ba? Alang met nga ato the partner mo cellphone kalatan. Di ba? Ano ti serbi na nga rod nga nagkita kayo kay partner mo. For example, dapat dete ko ya agsango kay kadag babarkada kayo nagiinom kayo. Ta syempre may isang paskan tapos nagsi-cellphone kayo mula, di ka magsisinarita, di ka pila kami nag-online. Di ba? Online chat. Di ba? Kasi kaya na kaso hindi sa bali laing amin physically away nga ada kay amin ni Jai. So dahil pinagbanding yung physically kaya dito pinag-share yung ideas yo through face to face kaya napinpintas met laing ngem dito online. Sa bagay sa bali lang ti online ta ti masursuran yung ta online ngem sa bali lang ti masursuran yung dito agpipinasa kayo ti ideas kada gayem mo. Ken ana may isa lang Idol Glenn ayati maibagak pa. Akat saan nga dakas ti agdamag. No kas bilang man hamong sigurado no agpaypay so daytoy hanga dakas apo ti agdamag. At sa may sapay haang kayong aming nga amom ket ibagam. Correct. Di baka kidi super honest ka. Baka kidi mo basic basic knowledge lang iti iparpa. Sa tikunada no sika mo gayem ti kalaingan di si kalatag sa saong ko. Di ba? Ano kasi igaman dan tulat at cellphone datang message din tulat at sa oda. You know what, the DJ ko magsisinir kay ideas, that is what you call the give and take kami. Yes. Agdengeg ka dahil na daw may share mo ibaga ang DJ sika amin di sika mo tikalengan di sika kalamin na bagim amin din adama mo nga kasta sa mo ko. Di ba? Sikat gati kalaing nga maturog ko na. Kaya matulog ka lang Ada mga min din nalaing agsao isulat ati pagsasao mo. Ada mo tayo nalaing agdingding isulat ati para din yan. Tayo nalaing agtugaw lang. Awan di na dingding. Tayo nalaing nga maturugan. Tayo nalaing agsat isulat agsasat. Di nga min. Di ba? Sa sabali kay agbor. Tayo nalaing nga joker agjojok tulat din dyan. Di nga min. Ada mo tayo nalaing agsangit tayo agikalkal ti past heartbreaks. Ada mamog DJ yo. Saksa mo timang pala. Dinak pala diretsuan. Di ka may mga idol dapat tanyo iliklik diretsuan nyo ti ban-banan. Di ba? Sa kasi dyan. So, you must have the role sa dati pagkara. Mas mahigpit na implementasyon ng batas ka. Tatan. At siyempre. Rigatan niya. Ano mapapayaban? Mapapayaban. CIDG, NBI, anapay, PNP, ayabanda ka. Cybercrime Division. Karayang mabenta tatati Cybercrime Division. Ang taka ka, nung pideyo ti umari. Katok na lang din awan. Provincial Drug Enforcement Unit. Delikado. So, you know also the roles of family. Role ng pamilya nyo. Gabayan ang mga bata sa paggamit ng social media. Turuan silang huwag basta maniwala sa mga forwarded messages. Correct. Isuro yun, mga idol. Hindi kita dumatikas dyan. Mamamati tayo DJ. Hula-hula pa o mo yun ni Kwa ni Baldwin. Ay baga na nga ko kanito. So something na hindi naman dapat natin pinapaniwala. Sana. Pero nakadado tayo nga nagkapunta doon pamati tayo, di ba? Timayming lang mo siguro nga at apoy nga nagkwadita. And then ibaga uy tunukan o yung mga dakas na ating mamati mga idol. Haan yung nga pagbalbalinin isuna nga kasi lalang kung verified news data. Ang news data, pagtumo na data, no kung maditi Ilocos Sur, tingura tayo patpatang. Patpatang sasaulang. Saulang mga idol. Patpatang lang data. Sa actually na tayo nga mini Ilocos Norte, no patpatang ko namkit hula lang. Isang nga ka nakinig ka. Apay dito Ilocos Sur kati patang yo kada kami jay patang mi jay ket pagtua pagtula.
Ay, wala yan. Oo, yun lang. So, anyway, tingnan natin yung mga patpatang. Yes, okay. Yung so, mga saon natin. last take mo na yan, unahan ba? Sige, yun na lang yung last take ko para okay na tayong lahat. Oo. So, again, mga idol, aganad, karagative fake news. Okay, nakatkadok tayo ay topic ko ni Idol Glenn Batuyong. and of course, namutubi ang idol Lawrence Martinez. Dito yun po. Na? Itam. Naanak mo. Naulaw ka. Mga kagagat ko didilak. Gure ka. Give me number. Tigita pa. Well. Pati tigita. Alam mo Okay, yan. mga idol. Okay lang din yun na pagraragsa. Well, pagsaragsakan. Alam ko, give me number nga ron. 6 6 A, B, C, D, E, F. Sinot F? ni Tita Franciam. Ay, apo tita. Okay, mga idol. Digiti damdama. Gain kay my gun. Into Roma damdama.